sa video ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano po natin ayusin ang mga ganitong klaseng problema. Itong hairline cracks po ng ating kongkreto. So, ang gagamitin ko po ngayon na produkto ay product po ng E-Plus. Uh, ito po. Wala po itong pinagkaiba sa ibang brand na pintura dahil acrylic solvent din po ito. At kasing quality din po sa ibang pintura. So, ah, uh, ito po ang ating gagamitin ngayon. Ayan po. Ito po yung primer. Ito po yung pinakamasilya nila, yung kas. Ayan po. Tapos ito yung pang-reduce natin. Kung kailangan nating alagyan uh, lagyan ng reducer ang ating pintura para swabi yung pagpahid natin. At ito po ngayon ang gagamitin nating pangkulay. Ayan po. So panoorin po ninyo sa simula po hanggang sa dulo para po makita po ninyo kung ano yung step-by-step step na paraan sa paggawa ng mga ganitong klasing problema ng ating pader. Ayan po. So, kung nakikita po ninyo, ang pader po natin ay meron na pong uh, dating pintura. So, no need na po siyang alisin natin. Gawa nung napakatibay ng pintura na to. So, kailangan mo siyang uh, patunga na lang siya tapos itong mga hairline crack na malalaki, ang kailangan po dito ay kailangan lang po natin tiktikin siya para makapasok yung ating ah, masilya. Ito po yung cast. Ito po. Ayan. Yan po ang paraan. Kasi pagka i-direct po natin sa pagmasilya ito, dito sa mga crack na ito, ang mangyayari, nakalutang lang yung ating masilya, hindi siya nakasiksik doon sa ilalim ng mga butas. Kaya kailangan nating palakihin pa itong ating nakikita ng mga hairline cracks para makasiksik po yung ating masilya. So simula na po natin. Hindi po kailangan na masyadong malalim ang pagkakatiktik natin. Basta lang po makaguhit lang siya itong dulo ng pako. Ayan po. Para lang makasiksik yung ating masilya. So, simulan na po natin. So, ngayon po na natiktika na po natin yung ating pader. Ang gagawin natin ngayon ay kailangan po natin kuskusin, tapos lilihain po natin bago natin applyan po ng primer. Ayan na po. So, ito na po yung ating primer.

So, ito na po siya. Ayan. Yung reducer po na panghalo po natin dito sa ating uh, primer. So, nakikita po ninyo yung pinahid ng tao, yung primer po. Ayan po. Wala pong pinagkaiba sa ibang brand itong E-plus na ito. Ayan po. So pagka napunasan na po yan, pagka na-roller na po lahat yan, pwede na po nating masilihan. So bakit po natin uh, in-applyan ng primer bago natin yung masilya Kasi nga, nag-titik-tik po tayo. So kailangan yung kongkreto, matakpan muna ng primer bago po malagyan ng masilya. So, ang ginagawa ng tao ngayon, ito, nagdadagdag po tayo ng patching compound para po sa malalaking diferensya. Kagaya po nito. reducer, magkakaroon po ng hindi maganda yung resulta. So magbabubbles po siya na kahit pa matuyo na siya, hindi pa ma, ma matanggal yung bubbles. So pag kanilagyan po natin ng tamang ratio ng reducer, mawawala po yung bubbles niya pagdating po ng mga ilang minuto pagkapahin natin. So titingnan niyo po kung ano po ang resulta ng ating trabaho. So ayan po nakita po ninyo yung ating ginawang first coat ng ating kulay. Ayan, nakita naman po niyo. Hindi po ito kagaya ng ibang pintura na bumabakat yung roller. Ibig sabihin, manipis siya tingnan, pero dito po makatawan po siya. Kita niyo naman isang patong lang, wala na po kayong makikitang bahig ng ating roller. Ayan po. So gagawin po ito hanggang dalawang patong po ata uh, makikita niyo na, na po yung tamang uh, resulta po nito. Ayan po. So pagkatapos po ng uh, dalawang oras, pwede na pwede na po nating patungan uli para po sa ating final na patong. So ayan mga boss, nakita na po ninyo yung resulta ng ating trabaho. Ayan po. So malaki na po ang pinagkaiba doon po sa dati na nakikita po yung mga hairline cracks. Ngayon po, zero na po, wala na po. So napakaganda po ng resulta. At uh, ulitin ko lang po ulit yung ating ginamit. So ito po yon uh, Product po siya ng A+. Ito po yung primer niya. Tapos ito yung pangmasilya niya. Yung cast. Ito naman po yung kanilang reducer, ayan. Tapos ito po yung ginamit natin na kulay. ayan po. Sana so ay may natutunan kayo sa video na ito na pinakita ko po sa inyo. At uh, I'm sure makakatulong po ako sa inyo kung sundin po ninyo ang tamang proseso gaya po ng kung ano po yung proseso na ginawa ko dito. At kung sino man po sa inyo ang hindi pa po nakapag-subscribe sa akin channel naway mag-subscribe na po kayo ngayon with notification bell po para ma-notify po kayo kung anuman yung gagawin ko po na video dito po sa YouTube. At uh, kung nagustuhan po ninyo itong ating product na ito naway uh, mag-iwan po kayo ng like at mag-share po kayo para pa-sino mga kaibigan. Mag-comment po kayo kung halimbawa mayroon po kayong gustong itanong tungkol po sa produkto na ito at sasagutin po ko po kayong lahat. Lalong-lalo lalo na sa oras ng aking break time ng aking trabaho o kaya sa pag-uwi ko po sa bahay. So maraming salamat po. God bless.